Hindi lahat ng moment, pera o material ang kailangan ng isang magulang. Sa mga anak, tandaan niyo po, hindi naman kayo pwede magkasama habang buhay ng mga magulang niyo. May hangganan yun. Yung panahon na naririto sila, may hangganan yun. Yung panahon na naririto ka, may hangganan din yun. Alam niyo po, yung panahon na pwedeng ma-enjoy, yung presence mo ng mga magulang mo, lahat yun may hangganan. Walang permanenteng pagsasama dito sa mundo. Walang magulang na papaalis na dito sa mundong ito na masahanapin yung mga material na bagay kaysa sa mga anak. Kasi nga, as people grow old, mas kumukonti na lang yung gusto niya sa buhay. Alam niyo po, pagtanda mo, mapapansin mo, konti na lang yung gusto mo sa buhay. Kaya habang buhay pa sila, halagahan natin dahil hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na